Okay. Okay, just today, Flora Jean received a parcel from US, coming from a farm. Lie. It's a lie. Oh my God, mahirap pala. First time niya pong mag-unboxing, kaya ganyan po siya. Ano kaya to? Surprise ba to? Visit. Ito lang. Yan. Day, nakadikit siya, Day. Ang daming dikit-dikit, Day. Ano ba? Inantay ka na ng sister mo. Seal na seal yan. Ganda. Oh, may ano pa, may kahon. Okay. Okay. Wow. Si sister mo. Ayan na po. Na-receive na po ni Ma'am Flory kanyang order. So, pag bukas nito dito daw sa may arrow. Huwag dahil pangit. Ganon. Ganon lang, sisiw lang pala eh. Ganon. Tapos, ito po yung box niya. ganon. Tapos ganon. Jinkay! Sino yung sister niya? Ang cute! Gift niya kay Sister Red. Saan yung lanyard? Saan ba yun? Oh my God. Mami, ano po talaga, first time niya po mag-unboxing, kaya ganyan. Sabi may lanyard loop. Yung ito lang pala, dito lang. Same lang ba yan ng model? Hindi, ito yung first. Kaya lang face out na ata ito eh. Wala na siya. Sabi may lanyard loop daw. Ba't wala? Sino ba si Jinkay? Ako. Kala ko sister mo! Gaga. Tapos kami ng name Flory. Yung dati, Talaga? Flory yung nilagay ko. Oh my God, ako pa pala maglalagay ng ano dito? Loop? Walang hiya kayo. Okay, that's all. Kalas, bye-bye. Labas mo yung ano. Ayaw nga pala, baka walang laman. Wow. Meron namang laman. Parehas lang sila. Yan, parehas nice, lang. no? Pero in-upgrade lang yung... Ano pong pinagkaiba, ma'am? Yung ito, dalawa yung itim dito. Yun, tapos isang itim lang. Yung filter po sa ano, sa tenga. Oo. Tapos ito, may volume adjustment. Ito, wala siyang volume adjustment. Yan lang. Tsaka may speaker to. Ay, diretso agad. Ayan, speaker niya dito. Wala ta kasi itong speaker eh. Tsaka medyo maliit siya, no? Oh, medyo maliit siya. Yun lang. Tsaka iba yung pangalan na niya. Pero isa lang po may-ari at ito ang may-ari.